Hi! Kumakain na naman kami ng banana. 10:25 ng gabi. Ayan ang takaw namin. Ito ang aming kinakain. Ayan. Ayan ang aking mister. Ayan ang aming mga anak. Oh, di ba? Nag-aantay sila. Oh. Miming. Ming. Say hello. Hello. Yan, simple lamang pong aming life. Ang aking asawa ay nagkukumo. Oo nga, Kuya Damdoy. Diba? Ang sarap. Sarap ng banana. Banana. Si Quiz Jello ang nakaakit eh. Saan? Hindi mo pwede yung banana sa inyo. Sarap. Pritong saba. Sarap. Ayun, nakanganga. Lamig. Naalala ko nung bata ako, ito ang lagi naming merienda sa umaga. Ito ang aming ulam. Merienda namin, pritong saba o kaya banana cube. Nung malakas pa ang aking mamang. Pero ngayon, Bakit? 100 Kasali? years old Kasali na sa niya. ML mo? Hindi na siya makapagluto. Ayan, kakain na naman ako ng Anong Gcash? sinangag at saka Ah, alam ko na. longganisa. Alam ko na. Si Jomar Ostil, yung barkada namin. Harap. Harap. Doon niya nilagay yung Gcash. Haan. Ang Barkada asawa mi. ko ang magaling magluto. Ako hindi ako nagluto. Barkada mi. Mag-friendship. Doon niya pala nilagay yung Gcash ni Ayan, hanggang sa ni muli. France. Doon niya nilagay. Ang ingay ng asawa ko, no? Bye!